Hi guys, it's Christine and this is our family budget. Hi. Hi, guys. Hi. So kakarating lang namin guys, galing sa grocery at saka ngayon in-arrange ko na yung aking pinamili at ipapakita ko na sa inyo yung aking nabili sa worth 600 pesos. Okay? And later, i-explain ko sa inyo kung paano kami kakain ng 600 pesos a week. So, ayun. Let's start. So, eto yung budget namin for this week. Only 600 pesos lang yung natira. At saka later i-explain ko sa inyo kung bakit 600 lang yung natira. Okay? So, dito muna tayo. Sa Gaisano, ito yung nabayad ko is 217.15 and sa palengke naman 327 pesos. And so, ang lakas ng sounds dito Tapos yun yung total yung total ko 597 and 15 cents. So, ayan. So, eto guys, eto na yung rason ko bakit 600 pesos lang yung natira. Kasi nung last is 111 yata yun yung ano. Kaya yung asawa ko, meron siyang binili na ulam doon na gusto niyang tikman. So, isinali ko na lang to sa meal plan ngayong week na to. So, this is beef tapa. So, ayan. Tapos, bumili din siya ng sisig. Actually, itong sisig, marami to. Pero, kinain namin nung last, iniba lang namin yung, ay! Diyos ko, Lord. Tapos, ayun. Tapos, meron pang isa. Nasa na yun? Basta, yun. Yun yung mga binili niya. Ano pa yung isa eh? Tsaka, marami pa kaming hot dogs. And also, eto, mga tawag dito, longganisa. So, itong longganisa, guys, syempre, kailangan kong gumawa ng meal plan based dito sa aking mga sobra sa aking freezer. So, eto, hindi na ako bumili ng ground pork kasi eto na yung ilalagay ko at ng longganisa. Tsaka meron ng hotdog. So, yun. Yun lang yung ilalagay ko. So, etong part na to, hindi amin to. Etong part na to is yun sa in-laws ko. Yan. At etong lang yung amin. Itong part na to. Ditong side na to. So, ayan. So, eto lahat yung nabili ko sa 600 pesos. So, syempre, konti lang yung pera ko. So, konti lang yun din yung nabili ko. So, magsimula tayo dito. Ito, bumili ako ng isang isang set ng pasta na may kasamang sauce. Yan yung price, 119 pesos. Kasi, last week pa nag-request yung asawa ko na magpasta kami ulit kasi namimiss na niya magpasta. So, ayan. Sa ano to, dalawang kainan to eh. Tsaka may matitira pang snacks. Ayan. Kakain namin to sa hapunan namin. Tsaka, papartiran lang namin yan ng bread. So, ayan. Tapos, ito ng snacks ng anak ko lahat. Breadsticks, eggnog. Actually, dalawa to kinain na niya kanina. At tatlong, honey stars. Kasi meron pa siyang snacks doon sa loob. Tsaka, bumili din ako ng, dalawang creamy delight mango flavor. Ayan. Ito yung gusto niya, diba? Sa mga vlog ko, parating kasama to. So, ngayon lang ako bumili ulit ng ganyan. Tapos, ito, dalawang yakisoba. Ako lang naman kakain ito kasi yung asawa ko hindi naman kumakain ng ganito eh. So, ayan. 8 pesos yung isa nito. Tapos, eto, garlic and tsaka onion kasi konti lang yung bili ko kasi baka hindi siya magkasya for next week. Tapos ito may garlic. So, nabili ko to for 23 pesos. Tapos ito, sayote para sa aking tinola. And ito para sa aking spaghetti. Ito yung nilalagay ko sa spaghetti namin.
Tapos, ayun, yun nga, ito yung ginagamit ko, pang cream, ang sarap. I-try nyo kung hindi nyo pa natatry. Sobrang sarap ng may kondensada. Tapos ito, dahil marami pa kaming rice, bumili ako ng 1 kilo. This is not brown rice. Ito yung rice lang na plain rice, pero red rice lang siya. So, yan. 1 kilo, 48 ang kilo nito. Tapos ito, 2 hibe para sa munggo, pansit, anything. Tapos ito, bumili ako ng pansit. 15 pesos ito. Tapos ito, 12 pesos, bihon. And also, bumili ako ng isda. Half kilo lang yung binili ko kasi 2 kainan lang naman. Ano ba yan? Tapos, ano ito? Tapos ito, bumili ako ng, parang ano ba yung may ano, lumilipad. Bumili ako ng worth 150 pesos na chicken. So, ayan, marami na siya. Para sa adobo, tinola, yan, pangsagol, pangsagol, panggisa. Yan. So, ayan lahat, guys. Actually, may Nova pa, pero kinain na namin kanina. So, ayan lahat, guys. Yung worth 587 pesos and 15 cents. Yan lahat yung nabili ko for for next week. Iba naman yung ano namin pag sa next sweldo. So, ito na yung last ko na grocery para sa ano ba sa kinsena na to. So, kung ano lang yung meron tayo, kung ano lang yung magkano lang yung pera natin, kailangan matuto tayong mag-budget kung magkano na lang yung natira. So, ayun, yung 600 pesos, yun yung ginastos ko for the week. And so, gusto ko lang sabihin, guys, hindi po ako perfecto. Siyempre, lumalagpas din ako sa budget ko talaga. Pero, it's case to case basis din kasi minsan may mga times sumosobra yung ulam namin. Usually, hindi ako nasa-short sa ulam. Usually, nasa-short ako dun sa kape, mga ganun, mga diapers. Dun ako nasa-short. But sometimes, especially kung maraming blessings na dumadating for example, sa food. So, pag medyo marami yung food sa freezer, so hindi na ako bumibili ng marami. So, magkakaroon ako ng extra na pera. And so, malapit ng Pasko, actually, nakabili na ako ng mga gift. Yung sinabi ko sa last vlog ko, kung makakapamigay ba ako ng gift. Yes, makakapamigay na rin ako at last. Kasi nakapamili na ako. And soon, ipapakita ko siya sa inyo kung ano yung mga nabili ko. So, yun. So, I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe. And see you in my next video. Bye!